sir. Parachute, sir. Hindi na parachute, sir. Gago, wala pa palang helicopter. Di almost already capsize, sir. May lutang sa tubig na. Meron na, sir. May dami na may life raft na nga dito, sir. O, dalawa. Lifeboat tsaka life raft. May nagsusok. Tumalo na yan. Oo. Ay, Ito na sa lifeboat saka sa kuwan, life raft ay may Nakakahiwalay, oh. Oh.